17 cellphone at iba pang digital devices nasamsam sa operasyon kontra bomb threat sa Santa Barbara, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Nasamsam ng mga otoridad ang iba't ibang digital devices sa isinagawang operasyon ng Dagupan City Police Office kaugnay ng kasong paglabag sa anti-bomb joke law sa Santa Barbara, Pangasinan. Ayon sa DCPO, matagumpay na naipatupad ng mga operatiba ang warrant to search, seize and examine computer data sa Barangay Sapang, Santa Barbara. Ang isinilbing WSSECD ay laban sa isang 33 anyos na babaeng janitress na residente ng nasabing lugar. Nahaharap siya sa kasong paglabag sa Presidential Decree No. 1727 o anti-bomb joke or threat law kaugnay ng Section 6 ng Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Sa operasyon, nakumpiska ng mga otoridad ang 17 assorted cellular phones, 2 tablet, isang Wi-Fi router, isang Wi-Fi power connector o charger, 2 memory card at isang SIM card. Lumabas sa investigasyon na may kaugnayan ng kaso sa isang bomb threat na naipost noong August 12, 2025, bandang alas 9:30 ng gabi gamit ang My Day at page feature ng Facebook account na gumagamit ng pangalang Jerry Mandapat. Target umano ng naturang banta ang isang kilalang universidad sa Dagupan City na nagdulot ng matinding takot, pangamba at pagkaantala sa mga estudyante, guro at kawani ng paaralan. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Police Station 1 ng Dagupan CPO ang mga nakumpiskang digital evidence at nakatagdang isumite sa RACU 1 para sa digital forensic examination. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.